Is gusto ko lang i-share sa inyo, no? Ito yung bunga ng saging natin na na-harvest nakaraan. So, maliliit yung tawag diyan, buwig niya gawa nung ito yung mga unang tanim natin, product ng unang tanim, no? So, yan. Mga ilang araw pa lang ito simula nung hinarvest natin. Yan, guys. So, sunod-sunod yung paghinog. Actually, marami pa tayong harvest, more than 20 puno yung may bunga. So, ang kagandahan kapag nasa probinsya ka, no? Yan ang sinasabi nating simpleng buhay. Masarap na pagkain. So, yun lang muna guys, and thank you.